Hello, hello. May sound na ba? ba? Naka two minutes na. May sound na. Tingnan natin kung may sound na tayo. Hello, hello. Sound na. Okay. So, ito may sound na. Yan, sabi ni Buzz Vibe. Nakalimutan ko. So, anyway, ang pag-usapan natin itong araw ng linggo ay ito po yung patungkol po sa mga sistemang politika na ayuda-ayuda ayuda na kapis na kasalang. So ngayon, araw ng linggo, araw ng Diyos. Kaya simulan ko po ngayon sa isang maiksing kanta, no? Na kanta ng, na napakapopular na kanta na kahit mga abata ngayon ay alam nila. So, yun po yung kanta na Sunday morning, I got on the track Daylight break Yeah, da, da, da. Hey, hey, hey It's a beautiful day Okay, Sunday. Kailangan pagandahin natin pa sa pangalan ng Diyos. Ito ay araw ng Diyos. Ito ngayon, nakakarindi talaga to ang sistema natin. Umabot na po tayo ngayon sa sistema na ang mga politiko natin po ay lagi na lang ang bukang bibig. Sa kanila, sinusukat din ang standard ng good governance sa pamamagitan kung gaano karami ang mabibigyan mo ng ayuda. Sinusukat nila yan. Bago ku presenta nito, itong nangyaring itong pamimigay ng ayuda doon sa bayan ng General Trias o lungsod ng General Trias at saka tanza sa Katanza sa Cavite. Andiyan kasama ni Tambaluslos ay si Bong Revilla na senador no na reelectionist kahit na wala ba nang siyang kakulangan sa alam ay makapal pa rin ang loob malakas ang loob mo ka para hingin ang boto niyo ulit kasama na dyan, isa ring makapal na mukha. Kasi <laughs> ang feeling niya, kasi popular siya, gagamitin niya ngayon sa samantalahin ang pagiging popular niya na mananalo siya, si Erwin Tolfo. So, alam naman natin na tumatakbo rin ang kanyang kapatid na si Ben Tolfo, sinasamantala rin ang kanyang pagiging popular, kaya number one, number two sila sa tinatawag na survey. So, pagsasamantala na yan, inaasahan naman nila ngayon na manluloko lang sila talaga sa inyo lulukuhin lang talaga kayo mga butante. Si tingnan si Rafi Tulpo. Ano ba kagandahan ginawa ni Rafi Tulpo? Ah, ang kagandahan ginawa niya para magsuporta sa isang panukalang batas na uh, tinatag na Maharlika Investment Fund na walang ibang mangyari. Sa totoo lang, then I kukunin mo yung pundo na 100 mil billion mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. 50 billion mula sa Land Bank of the Philippines. 25 billion mula sa DBP. Biro mo utusan mo ganun para ilalagay doon. Ano yan pagpatakbo ng korporasyon tapos sisweldon mo isang milyong buwan kada buwan yung yung magpapatakbo na si Mr. Consing. Ang alam ko Mr. Consing parang kamag-anak ko ito eh. Pero anyway, siya yung tinatawag na Chief Executive Officer, CEO ng uh, Malika Investment Corporation. At ano ang gagawin niyan? Magpapautang o no? E, pipiliin na lamang nila kung sino ang kanil ng mga kaibigan korporasyon na papautangin. At mind you, sa bawat pautang po yan, may komisyon na tinatawag. Hindi nyo ba alam o dapat kong malaman na ang negosyo po ng mga bangko ay magpapautang. So sa pautang, sila makakakuha ng tinatawag na interest. Ngayon, sa kada bangko may tinatawag na manager. Hindi nyo ba alam na ng mga manager dyan ay may mga sikreto yan? Alam nyo ba sikreto ng mga manager dyan? Tumutulong sila kung sinong uutang, papautangin nila, pero may sikreto sila under the table. Bibigyan sila ng umutang ng pera. So ganoon din po ang inaasahan ko na mangyayari dyan sa Maharlika Investment Corporation na kung sinong utang, mag-under the table yan para makautang. At uh, maganda naman sana, siguro ang kung pautangin niyan ay mga malalaking korporasyon na hindi natatalo, kagaya ng San Miguel, okay lang yan, siguro sa tingin ko. May mga korporasyon na mga kagaya ng Jollibee, okay lang yan. Um, na may-ari ng, uh, ang Jollibee po, korporasyon na may-ari ng Manginasal, may-ari ng Chowking, may-ari ng uh, anong Greenwich Pizza, Uh, marami siyang pag-aari ng mga negosyo, kahit hindi ng Coffee Bean, no? Tapos, ang puntos ko lang doon, wala namang masama yan kung magpapautang kayo. Ang sa akin lang ay nagiging kasangkapan pa ito si Tolpo para buuin yung korporasyon na 'yan at tanggalin ang mga perang malalaki at ilalagay sa korporasyon na wala naman tayong kasiguruhan kung tama ba ang pagpatakbo, kundi nagbibigay lamang sila ng mga opportunity o pagkakataon para kumita na naman sila. Yan po ang natutunan natin sa ngayon na mga politiko. Uh, magbibigay ng ayuda. Andito po kami para bigyan kayo ay eh, mga mahirap nating mga kababayan. Kailangan ay eh, mabibigyan ng ano ng tulong, ang tulong na tawag na ayuda. So ngayon, nagagampanya sila sa mga mahirap, mga butante. Ang butante, bakit nangangampanya sila? Kasi alam nila ang butante ay kahit mahirap ka, pari pariho lamang ang dami ng buto natin. Ang buto ng matan ng mahirap ay isang buto, buto ng mayaman, isang buto rin. So ngayon, dinadaan nila sa ganun. Ayuda politics. Dinadaan kayo sa ayuda. Kumbaga, ang tema ng ginagawa sa inyo, bibigyan kayo ng 3,000 ayuda sapat ba yan para mabuhay ka? E paano kung wala nang ayuda, kailan kasunod ng ayuda na darating? Matanong ko kayo, yung tatlong sa sobrang tipid mo, ilang araw mo ubusin yan? Sabi natin, napakatipid mo, kaya mo ubusin sa si isang buwan yan. So, pag maubos yung pera na ayuda sa isang buwan, anong gagawin? Saan ka naman? Nganga ka na naman. Aantayin mo, kailan naman darating si Martin Romaldes. Ganun po ang nangyayari sa atin. Kung baga, ang tawag dyan, ayuda-ayuda pa, tingi-tingi. Yan ang ganoon. Tapos sa tingi-tingi na binibigay sa inyo, aba, ano naman, nagkikiliti nang, naman kayo. Marami dyan sa Pilipino, nagkikiliti. Ibog to ko yan, ibuto ko yan. Lalo na popular, kagaya ka Bukribilya, kagaya kay Erwin Tolpo, kagaya kay yung dalawang Tolpo, si Ben Tolpo. Isa dito, hindi masyado popular, pero malamang mananalo, gagamitin ng pera yan si Camille Villar kasi ang dami nilang magagaling na mga advertising executives, magaling mag-isip kung paano mag-advertise, magpatatalastas. So, iyan po ang nakikita natin. So, nung pumunta si birthday ito ni Bung nung pumunta doon, uh, ang mga taag-team ni Romualdez at nagbitbit siya ng isang bilyon umikot sa ibang bayan pa lang Kabiti. Biro mo isang bilyon, gaano karami yan? So, lumalabas po sa iniikot nila, may tinatawag sila bagong service fair. Yung bagong service fair, kukuni nila yung budget para sa ayuda na maip. Ano yung maip? Uh, medical assistance for indigenous for indigent persons. Ano naman ang AX? Assistance for uh, individuals in crisis situation. Ano naman ang meron pa bagong inimbento? Yung AKAP, ayuda sa kapusang pera. Ano na naman pa iba pa? Mga tupad. Ano pang ibang mga ayudan lang? Marami silang ginawa ngayon. Pero lahat po sa ilalim ng batas. Sa ilalim ng konstitusyon, magsasagawa ng budget ang kongreso base sa rekomendasyon ng Pangulo ng Pilipinas. At kung masagawa na, ang aprobahan ng kongreso ay pipirmahan ng presidente. Pero ang trabaho ng mga congressman at senador ay hanggang gawa ng batas lamang. Ang tanong, bakit sa Cavite nangyayari? Ha Sa General Trias, itong ilalabas ko na video, General Trias Cavite, mga tagatansa pumunta doon, bakit sila ang nagpapatupad kung sino ang bibigyan ng pera? Di ba dapat DSWD, Department of Social Welfare and Development, ang mamimili kung sino tatanggap na mga nangangailangan ng ayuda? Di ba dapat gano'n? Eh bakit? So ibig sabihin, niluloko tayo ng mga Pilipino nitong grupo ni Romualdez. Kung titingnan mo maigi, yung mga congressman ay walang karapatan mamigay ng pera. Dito nakikita ninyo, kasama si Richard Gomez na taga Leyte, sumama pa ba doon sa Kabite? Anong, anong gagawin ni Richard Gomez doon sa, sa, sa Kabite? Hindi naman sa taga Kabite. Marami sila na iba-ibang lugar na kongresman. Bakit pumunta sila sa kabite? Nalaman ko po, kahit nakasuhan pa ako ng libilo ni Martin Romualdez, binibigyan niya po ng tig-tatlong milyon ang bawat kongresman na sasama sa ganong pagtitipon at kumamimigay sila ng ayuda. Pero mo, yung mga tao na dumalo, 10,000 people sa isang lugar, 10,000 bibigyan mo, sabi mo 10,000 na rin ibibigay nila. Kung 10,000 times 10,000, anong sagot? So, 100 million lamang gagasto si Ang bitbit -bit ninyo, mahigit isang billion, 1.2 billion. So, 100 million lang pinamigay niyo. Ang hindi naman alam ng mga taong tumanggap, 10,000 tao tumanggap na tig 10,000 piso, hindi nila alam na yung mga congressman na kaharap na sa entablado ay may kagtatlong milyon. million. Dapat nyo malaman, ganun po, binababoy po kayo. Sisigaw pa yan, lalo si Rapitol po. Ah, kaya namin tinututukan itong mga maliliit. Kasi baka nainggit na yung mga sa taas, dapat tutukan mga maliliit. Ano tutok ang ginagawa mo, Erwin? Unang-una, hindi ka po magaling. Ang alam niyo lang sa magandang pamumulitika ay mamimigay kayo ng ayuda. Ganon din nakikita ko sa is ni Sambir Sosa dyan sa Manila, tumatakbo. Iyan ba good politics, mamibigay ka ng pera, magbigay ng ayuda. It's not politics. It's not governance. Dapat, ang isipin nyo, paano kayo magiging magaling na mayor, congressman, na makagawa kayo, o sila doon, makagawa kayo ng batas na magbibigay ng magandang pamumuhay sa mga tao na hindi na nila kailangan tumanggap ng pera mula sa kamay ninyo. Eka nga, give man a fish and you'll feed him for a day. Give, teach man how to fish and you'll feed him for a lifetime. Bigyan mo ng isang isda ang tao at mabuhay mo siya sa isang araw. Turuan mo ang tao kung paano mangisda at habang buhay siya, habang buhay siya ay makakakain siya. Ganun po dapat ang prinsipyo diyan. Hindi yung pag-alis ninyo, wala na naman, nganga na naman. Kaya ang ginagawa ninyo, binubuo nyo sa isipan ng tao na kailangan ang ibubuto natin ay eh kung sino na mimigay ng ayuda. Bali ata yan. Tapos dito, nagulat ako sa ipapakita ko sa inyo na video. Dito ko nakita na parang adik naman ata at ito si Tambaluslos. Parang genging. Oh, Yeah, makita nyo kung paano to. Ay, pa ko na ngayon. Kaya po, lahat kayo na 5,000, 5,000 benefit share ngayon, sana gamitin mo sa wasto at tamang pag-unan sa inyong mga negosyo. Kaya ang ekonomiya natin ay talagang nag-aasa po sa iyo. Kaya hindi lang yung 5,000 na iuwi nyo. May Hindi kilo kilong bigas pa? Ano, na, ano lang, mahina internet nila. Limang kilo pa mabigas. So, masaya ba tayo ngayon? Mahina yata, oh. Hingin Yan, pinangin, may mibigyan ng ayuda. Ta. Para hindi ko yung mga boses ninyo. Ayan. Oh, masaya ba tayo? Ulang pa. kaya po sa tansa. Masaya ba tayo ngayon? Uh, Ayan. Dapat para marinig natin para uh, natin ito. natin ito. mas malakas sigaw, yung sigaw. Mas malami ang bibigay. Budget sa House of Representatives. Doon linalaan natin ang pondo para may natin yung mga programa kagaya nito. Kaya gusto natin makikita at maging saksi sa implementasyon ng itong programa na ito. At siyempre naman, kasama ko kong mga kongresista, at siyempre kailangan ipasok ng mas maraming kaibigan kagaya ni Kong Erwin at Kong Camille sa Senado para may kasamaan si ating mahal na senador para yung partnership ng Kongreso at Senado may bubuo natin para derederecho ang mga programa na ito sa implementasyon. Kaya, okay. I stop mo na. Ang kasama niya dyan sa General Trias Committee nangyari yan. Ang kasama niya dyan po ay si Erwin Tolfo, si Camille Villar, na anak o kapatid ni Mark Villar, anak ni Cynthia Villar, at si Bong Revilla. At andyan din si Congresswoman Lani Revilla. Nandun din sa likod dyan si Goma, si Richard uh, Gomez. Itagal iti yan, anong gagawin sa committee? Bakit pumunta dyan? So magtatanong kayo. Eto, uulitin ko lahat po ng kongresman na sumama dyan, sa kung saan man pupunta si Tambaluslos, sa mga probinsya, nakahanda po 1.2 billion pesos ang bitbit -bit nila. Sila ang nagdesisyon kung sino bibigyan ng pera which is mali sa batas. Ang batas nagsasabi na kung magbibigay ng ayuda, dapat DSWD lamang ang magpapatupad. Kung tupad, dapat Department of Labor ang magpapatupad. At kung tungkol naman sa MAIP, dapat Department of Health ang magpapatupad. At bakit dito? Bakit kayo may mimigay? Bakit kayo magdidesisyon? At bakit kayo may bitbit -bit ng pera at aktual na may mimigay? Dapat nga yan, DSWD. Maling-mali talaga ang nangyayari sa ating bansa. Bakit kaya? O, pakinggan na natin. Kami nandito ay uh, hindi lang uh, magpapakita sa iyo na mahal man natin mga kabitenyo, pero para makita natin na maayos talaga ay pagbaba ang ating mga programa. Sa ngayong araw na to sa Bang Pilipinas Servicio Fair, hanggang bukas, higit isang daan libong beneficiaro ay makakanagap ng isang bilyon na piso na halaga na programa at cash payouts. At oh yan ha, narinig nyo, cash payouts. Ayoda! Ganun pa rin, namimili kayo ng boto kasi malapit ng eleksyon. Ganon ang ginagawa ninyo. So paano ito ngayon? Imbis na tulungan nyo ang mga tao mag-isip kung paano mag-isip ng malaya at para kung malaya, baka puputo ng malaya, ay lagi nyo nilalagay sa bangin ang kanilang pag-iisip at wala nang ibang isipin niya kasi maghanap ng ayuda sa inyo at kayo kayo lamang ang sinasabi nyo kayo ang magaling na pamumuno at ang definition na kahulugan ninyo ng magaling na, na pamumuno ay ang pamimigay ng ayuna. Kung baga, how much can you give in terms of money and rice to the people? Iyan ba ang sukatan ng kagandahan ng pamumuno? Hindi na ba natin pinag-usapan dito kung may katarungan ka makukuha o wala sa ating sistema ng justisya? Hindi na ba dito pinag-usapan dito kung paano magiging maganda ang sistema ng edukasyon sa ating bansa? Hindi na ba pinag-usapan dito kung paano maging maganda at libre na totoo sa lahat ng tao kahit anuman ang politika mo ay libre ka sa paggabot. Na iyan naman ang inaadhika ni Dr. Willie Hindi ba ninyo inaalintana na ang buhay sa kinabukasan ang mas importante kaysa kasalukuyan? Ngayon, ang tinitingnan nyo, nasa poder kayo, abuso kayo ng abuso. Ganoon naman ang mga Pilipino eh. O kita mo sa panahon ni Duterte, panahon niya siya abuso din sa abuso. Ngayon panahon naman ni Bongbong, si ang pinsang buo niya si Martin Romualdez, abuso ng abuso sa pera. O pakinggan niyo pa patuloy. Mag-enjoy kayo sa libreng concert. O concert Bago kami concert umalis, ha. Meron tayong raffle. Concert mabayaran ng Kaya, gobyerno. Kaya bukod sa inyong mga bigas at 5,000 piso na cash, merong sorpresong Uh, raffle prizes. Siguro nakita mo oh, na. Ah, ma. Maliban sa magpa-raffle pa. Para maraming pupunta. O, oh, tingnan mo yung geng-geng na to. Bleng-bleng. oh, adik-adik. O. -adik. Oh. Nandito. Sino ka kaya maging swerte? Yung tiga tansa? Ha? O tiga gentry? Ano kaya? Mabuhay ang sambay ng Pilipinas! Eh! Eh! Yeah! Okay! Kansan! Para... Okay! Adik, adik ba yan? Di ba ganun? Adik yun? <laughs> adik ba yan? Yan ang utak ng mga politikong yan. Sinasamantala ang bayan. ito na makikita mo na pamimigay idudugtong natin sumagan so, ko po at iniimbetahan ang ating mahal na guest speaker attorney Martin Romualdez Mayor Luis Johnson John Ferrer o uh, yan bago ko ipagpatuloy, sa banang bandang kaliwa ay eh, si Camille Villar, tumaba ng babae na. Eh. Tapos sa kanyang katabi si Erwin Tulfo, sunod si Lani Revilla, sunod si Bong Revilla, sunod si Tamba Okay, yan mamimigay na sila ngayon. No? At ngayon tinatawagan natin ang sampung unang beneficiaries. Yes, we have from Gentry, Julian Lasida. Mary Datu, Nerissa Sorilia, Mary June Arevalo, and Rowena Ausena. Para naman po sa tansa, Mr. Rex Velasco, John Michael Mojica, Rexel Justin Adriano, Martin Pasco, and Charlene Arciaga. So, ngayon lang, ang tanong ko, Jan Patrick de Mesa, taga General Trias ka, tama ba itong ginagawa ng ating pamahalaan, mga namumuno sa atin? Ang perang yan ay pera ng lahat ng Pilipino sa buong Pilipinas, hindi lang taga-tansa. Bakit yung ginagawa, ginagawa, tapos kayo ang Pinapakita nyo para kayo ibubuto sa sunod na halalan? Ay, ulitin ko ay yung adik-adik na style ni Kwan. Ni, ay, ni ano ni tina niya kung anong ah, di ba astang adik yan tina pakinggan tingnan niyo ha ah tingnan niyo i-play natin ulit ah o tiga gentry ano kaya mabuhay ang sambayanang pilipinas <laughs> eh eh, eh! Ano ba yan? Adik ba yan? Hey! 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 Ano yun? Hindi ko maintindihan. Ay, abogado ka pa naman. UP graduate ka pa naman. Naku. Alam mo, may ikakwento lang ako na isang hindi ko makakalimutan kay, na, kay Romualdez. Nakalagay po sa isang kaso na sinampa doon sa Delaware, United States of America. Delaware Court. Korte. Nakalagay sa kaso sa Delaware Court na ito po ang kaso ay patungkol sa awayan sa gitna ng tatay at mga anak niya doon sa Okada. Yung Okada na yan, kasalukuyan ng panahon na yan, ay hawak ng tatay. E gusto makuha ng anak. So, nakalagay po sa kaso na sinampa sa United States Supreme uh, United States Court sa District Court sa Delaware ay na ang reklamo nila na sinilagay na nagdumating ang anak ni Okada sa Maynila at nagbitbit ng malaking pera. At ang pera na dala ay 3 bilyong piso. At ibinigay po kay Martin Romualdez. Ang pakay po nila ay para mabago ang desisyon ang utos ng Supreme Court na imbis ibigay sa tatay na may-ari ng Okada o Kazo Okada ay kakausapin na ibigay sa pamamahala ng anak na Okada. So, after two weeks or so, ay lumanag palabas ng desisyon ng Supreme Court at nagutos na sinasabi na dapat ibigay sa anak ang Okada. Yun. Ganong kagaling si Martin Romualdez. Ang balita pa raw, sinabi pa doon sa kasong yon na hawak sa liig ni Martin Romualdez ang mga membro ng Supreme Court. Oh, maniniwala ba kayo mga Alexandis, Alexander Alexander Maniwala ba kayo diyan? Eh, dapat gumawa kayo ng hakbang para ipakita, mag-anunsyo kayo, sabihin niyo sa inyong pamamagitan spokesman niyo at saka communication officers niyo si si Attorney Navallo, Mike Navallo na iklaro nyo na hindi kayo hawak sa liig ni Martin Romualdez. Yun lamang po. Kasi nagdududa na po mga tao sa inyo. Okay? Hanggang dyan lang muna. Tsao, tatam muna ako. George Tres Maria, yung perang ginagamit dyan, galing sa gobyerno, hindi kanilang pera yan. At uh, pag nanalo mga yan, nanakawin pa nila uh, pera ng bayan, pa, uh, kaya matatauhan, uh, matauhan kayo, kayo wag umasa sa mga ayuda ng mga ganun. <coughs> Ngayon, ang masabi ko, mahal ko mga mahirap. Pero tanongin mo lahat kahit sinong isang politiko. Meron mag-usong isang politiko niya na gusto maging mahirap? Wala ay. Eh. Gusto tutulungan ng mahal ko mga mahirap. Pagkakuin yung iboto, mahal ko mahirap. Pero yung tumatsag sa sabi na gano'ng politiko, ibig sabihin, mahal ba niya yung mahirap? Ako po, dumatak po senador, hindi po ako politiko. Kasi hindi po ako sinungaling. Kung anong binabanggit ko, ay aking tutuparin, aking gagawin. Kahit man iiyak ang langit, gagawin at gagawin ko. Hindi po ako nangingimi na walang bubuto sa akin just because na nagalit sa aking gustong gagawin na tama. So, ulitin ko lang, siguro mas maganda, i-play ko na lang dito ang... Uh, ang ano ay yung aking speech na dinelever nung ako ay magsampa ng aking kandidatura sa Comelec noong pitsa Otso. At uh, sana'y pakinggan niyo ang uh, aking speech kung paano ko dinelever ang aking speech. Ito ang talumpati ko. Ito ito. Okay, ito na ha. Papalitan natin. Ipakinggan nyo muna yung speech ko. Yan. Mapagpalang hapon sa inyo, sa buong Pilipinas at lahat ng Pilipino. Narito po kami, Partidong Bunyog Pagkakaisa para ipaglaban ang lahat ng karapatan kasama ng religious freedom pero walang abuso na sexual abuse. Ngayon, una ng aming battle cry, paulit-ulit na sila, wala namang nagbabago, kaya kami naman. Ang aking misyon bilang isa sa kasapi sa bunyog pagkakaisa ay tatapusin ko ang inumpisahang laban ni Ninoy Aquino at ang aking kliyente na si Percy Lapid. Ako po ay dumipensa kay Percy Lapid sa kanyang libel cases na ubus ko siya bago siya namatay. So ito po ang ag dahilan kung bakit ako nagkipaglaban. Una, ipaglalaban ko at ng bunyog ang pagtatag ng katarungan kung saan ang mga tao mismo o naghusga o kung tinatawag na jury system. Pangalawa, itatayo ko rin ang sistema na kung saan ang maghuhusga sa lahat ng kaso sa ombudsman ay mga tao na rin para matapos na kagad kahit isang buwan o dalawang buwan ang kaso at maubos ng mga kurap sa ating bayan. Pangatlo, ipaglaban Paglaban namin ang pagtatayo ng tinatawag na patas laban sa political dynasty. At iyon po ay baka kaya natin gagamitin maaari sa Kongreso o maaari sa Supreme Court kung saan meron na po tayong batas ngayon na maari pagsamantalahan natin na nagsasabi kung ano ang political dynasty, yan po ay matatagpuan sa Section 9, Paragraph D ng Bangsa Muro Electoral Code na nagsbabawal lahat ng mga magkakapatid, lahat ng magtatay at magnanay na tumakbo sa kanilang eleksyon. Sundin natin at isampa natin para sa buong bansa. At pangalawa, mayroon pang isang batas na sa sanggunayang kabataan, ganun din pagbabawal. Maraming salamat po. Yan, tatanungin Unang ako nila. Unang tanong po from UNTV, Dante Amento. But hindi yung tanong. Disbarred Hi, ako eh. Dati. Hi sir, magandang habak po. Uh, ano lang po ito sir. Alam ko kasi ay, uh, kayo po yung abogado ni Percy but you have also a case in the Supreme Court. Dinis Mark Dennis Bar po yata kayo ng Supreme Court. Uh, totoo po ba yun? at uh, may update po ba dun, sir? Yes, that is true. And I take that as my badge of medal of Or bad or medal of valor because I fought against corruption and that fight resulted in the disbarment. Anyway, that is still under fight and I can still fight for it. Maybe uh, I can assure you that is my proof that I am against totally and absolutely corruption. Ian from Ian, you Uh, hello, sir. Hello po. Uh, concerning yung disbarment po, will you plan to appeal your disbarment to the Supreme Court? Of Or... course. Of course. And if did be, then I will go to the United Nations Commission on Human Rights. Because in that case, I am a victim of a uh, crime against humanity. Uh, follow up po. Uh, you were… Uh... a uh petitioners a recent case Kousing versus people, which the Supreme Court uh uh brought back the prescription to one year sa libel. Yes. Uh, will you advocate for uh, well and then you expressed pug support po kay Maria Reza in your Facebook previous uh, Facebook yes, yes. Uh, post will you advocate for the decriminalization of libel in the since future? the beginning when I, was the legal consultant of National Press Club we have been advocating for decriminalization of libel because you can notice that almost all convicts in libel are professionals in media or journalism and this is considered as hazards of the profession and the only way to fight corruption another way to fight corruption is to make the freedom of expression free Absolutely. Yeah, wala na silang tinanong. Nanganga na ata. <laughs> so anyway, what is important is na ipakita ko doon. No? Iulitin ko lang. Nakataga. Kaya English kasi yun eh. Ang unang tanong sa akin, ano ang masasabi mo nung ikaw ay na-disbarred ng Supreme Court kahit abogado ko pa ni Kaper Silapid? Sagot ko, uh, totoo po yan. Tinanong ako kung totoo eh, hindi. Siyempre, makatotohanan tayo. Sinabi ko, totoo yan. Pero sinabi ko, yan po ay aking katibayan na ako po ay tinatanggap ko yan na isang Medal of Valor dahil yan po ay resulta ng aking pakikipaglaban laban sa korupsyon. At ang laban sa korupsyon ay nagresulta sa disbarment. Kaya yan po ang aking Medal of Valor. Alam niyo ba kung anong Medal of Valor? Medal of Valor po kayong binibigay na medalya sa mga sundalo na pinakamataas ang nagawa para sa bayan. Patriotismo ang nangyari niyan. Yung mga sundalong na matay, mga sundalong na buhay, basta sinugal ang buhay para lamang sa bansa, yun ang binibigyan ng tinatawag na medalya ng kagitingan o Medal of Valor ko sa English pa. So ngayon, pagdating naman kay may kasunod na tanong, sabi niya, uh, i iapila mo ba yung, yung uh, disbarment? Sabi ko naman, of course. Tapos next na tanong, eh, ikaw ay nanalo sa kaso P Causing versus People of the Philippines. At kung saan, nilagay ng Supreme Court, binaba niya mula sa 15 years at ginawa na lang na one year ang palugit na kung saan pwede ka magsampa ng kasong libilo laban sa mga tao na halimbawa kinikritisize ka doon sa Facebook. So, ang tanong niya, eh, di ba ikaw ay tinulungan mo si Juan, si Maria Reza? Sabi ko, oo. Susunod. Ngayon, ano bang masasabi mo sa libilo patungkol sa decriminalization? Ibig sabihin, gawin na, tanggalin na magiging, ano, tanggalin na ang krimen, tanggalin ang, ang kulong, hindi, huwag na krimen ang libel. Sabi ko, yes, from the very beginning, mula pa simula, nung ako'y naging consultant ng National Press Club, sa panahon ni Roy Mabasa, na kapatid ni Percy Lapid, na presidente siya, at kami ay lumalaban na para matanggal ang kasong libelo na hindi na siya magiging krimen, kundi magiging civil damages na lang. So iyan ang sinabi ko po ron. At hanggang dyan lang tayo, magsisauta talaga ako, uh, ilok-lok natin si Toto Cousins sa Senado, marami siyang nagagawa para sa bayan. Salamat po, John Balagbag. Music lover, may batas na po na nagbabawal sa pamimili ng buto pero ay, hindi tayo rin ma makaka. Kahit may, nung araw pa may batas na, na boot buying, bawal sa boot buying pero nagagawa pa rin nila. So music lover, may batas na po na nagbabawal sa pamimili ng buto. Okay, ulitin natin yan. Sasampanan natin, natin ng kaso yan. So people versus matit. Saludo talaga ako Dr. Toto Kausing. Salamat uh, matit dyan sa bakulod. Damo ka salamat dir sa mga tanan nga parinti ko, mga Katalonya, kag kausing kag Centeno, kag mga Katoliko nga ara sa Bacolod. Kag dira man sa Iloilo, labi na gid sa Ahoy, sa Sara, sa Concepcion, sa Barutak Biho, Barutak Nuevo, uh, mga kausing dira, ang mga Sintino, mga Dignadisi, mga Espinosa, ang mga parinti namin, mga Rojas, yon ang mga parinti namin diyan. So, lalo na diyan kung saan ako ang uh, aking lolo ay pinanganak diyan sa barangay Mangurukoro, Ahoy Iloilo. Tapos ibang kausing na diyan sa harap ng barangay, barangay Progreso. At ang ibang mga Sintino family naman na galing din sa Pangasinan yan, ay diyan nakatira sa Pili sa Ahoy, Iloilo. So yan lang po masabi ko. Shout out sa lahat ng mga ilunggo. Sa lahat, sa tanan nga karaya, mayad nga hapon, kaninyong tanan. Okay, sa lahat ng mga waray-waray, maupay nga kulop sa inyo tapos sa mga mga na mga kakampi ko kasi diyan kami nagsimula ng aming partidong bunyog ay uh, ma, uh, maray na banggi sa inyo tapos sa mga mga kabalin ko at diyan kasi malapit ako sa mga mga kapampangan kasi marami ako naging kliyente na kapampangan ay sa client si client ko na pinanalo ko yung mga taga Severa, si mabalakat. Kalain mo, bilyonaryo kalaban namin si Dilpen Lee at saka si Winchester, a uh, Westchester uh, Realty Corporation. Ha? Tinalo namin sila. Yung naisip ko yung bahay ng mga lahat ng tao niya na pinapalayas. At sino pa? Marami pa kanya sa Tarlac. No? Mga kinulungan namin sa Tarlac ng mga farmers. At uh, si Vampira Lucas, magandang hapon po sa inyo. At gagawin natin, uh, ang iyong apila mamaya, bukas siguro o mamayang gabi, ay isisiwalat natin yung ginawa sa iyo dyan ng Office of the Provincial Prosecutor ng Pampanga. So edong makabayan, go for the win, toto. Sigurado, mananalo tayo. Uh, matet, ah. Uh, sigurado tayo mananalo. Basta sabihin, ikampanya nyo lang ako sa inyong mga kamag-anak kaibigan. Sapat na yan, mananalo tayo. Mark my word. So sa si Leonardo Antone, palitan na... Uh, pa palitan na nakaupo na uh, sa Senado. Ibaboto kita at ikakampanya. Salamat po Leonardo Antone. Anton o John Patrick de Mesa gave man a feast. It will feed him for a day. Teach man how to feast and it will feed him for a lifetime. Okay? So, iyan po ang prinsipyo dyan laban sa pag-ayuda-ayuda. Imbis na tuturuan mo sila kung paano mamumuhay, binibigyan mo ang ayuda lalo pang tumatamad. Di ba? Ang masama. Tapos sa uh, Umit Yaser, uh, D. wow, o Pablito Cam, ayuda ngayon. Uh, bukas nga nga. Ay ganoon talaga mangyayari. So Umit Jaser, <laughs> tapos Christopher Talabukon, kailangan talaga mananalo ka engineer Dr. Toto Kausing bilang senador. Sana magagawa mo ang batas na, na, bawal na pamimigay ng ayuda o kaya pera ng mga politiko kung hindi man lang sila DSWD. Dapat DSWD ang mamigay. So, A.D. Ignacio, ang pinanigay ba ni Romaldes ay bahagi ng kanyang confidential fund? Hindi ko alam kung confidential fund. Pero ang sabi nila, ayuda daw eh. Galing daw sa ACAP, galing sa AX, galing sa MAIP. Dami ng mga ayuda ginagawa nila. Sa so Django TV, good morning. Senator Toto Kausing, support to you. Uh, George uh, Tresmaria, yung perang ginamit dyan galing sa gobyerno, hindi kanilang pera yan. Tama ka. Marlon Ap Aparisi, nakadro nakadroga, nakadroga yon at sumisigaw <laughs> so, uh, binibintura so wag kayong maniwala sa mga politikong nanggagamit ng pera at ayuda tama pablito kam uh, yung style ng mga trapo uh, paka, pakapalan lang ng balat at mukha syempre JD Adaven magmasaray salamat at tubig member ka ng channel hello po Dr. Engineer Toto Kasing uh, kulang na kulang ang ayuda sa ayun na po, tama kayo, sir. Kailangan talaga ang kabuhayan. So, magandang hapon pa sa inyo lahat. Hinihingi ko po na i-like, share, at i-convince nyo ang inyong mga kamag-anak at kaibigan na mag-member sa ating channel para dumami tayo at para lalong tayo maging malakas at lalong magiging malakas ang ating chance na mananol tayo sa pagkasinado. Tapos, uh, Marlon Aparici, adik, sumisigaw, bubo, hilin bagyo, ginag ginagawa ng tamad ang mga tao. Yun nga, magiging tamad na lang. Jan Patrick De Mesa, good day. Tony, lakas talaga na makinarya ng mga nakaupo. Tama yan. Si so Byron Kalumna, ang tanong, kaninong perang pinamimigay? Yun, sabayan natin. So Marlon Aparici, Iwan Kubah, ang nakakaupo dyan, baga Gunggong, Rolando Lazarte, Jego Byron, tapos Japi Arante Penyelosa watching from Kiyot, Cebu City, mayong hapon diha sa mga tanang taga Cebu. Sa Tanan mga taga Bujol, ang agasar gikan ng akong asawa, maayong hapon sa inyo, nga hapon, maayong maayong Japon sa inyo. Uh, Zalbi Villalba Benitez, ang galing naman nila ginagamit pa ang pera ng taong bayan. Music lover Vicente Esplana, good people totok like and share. At uh, tapos sa uh, Minda Ballesta Gahi, Dr. Inge Natotok, Capistrano, salamat po sa pagiging member. Please invite ko kayo maging member kayo sa channel ko po para naman po maka, may medyo matapang at magiging matatag ang ating channel. Music Lover, Binabintura So, tapos si Emily Capistrano, uh, hello Dr. Toto kasi mag-join na ako na as member. Hope makita mo na. Thank you, I am. Salamat po, Enrico Valdicantos, kapatid ni June Valdicantos, Zene Tesner, Bonifacio Relente, Noriel Royales, Wonder Mike, Calixta Thomas, salamat po sa pagiging member ng aking channel. Elin Bagyo, Noriel Royales, Pres Perez, Busbay, uh, Pres Perez, Pres Perez, uh, uh, naimbag na malim sa mga kabsat ko. At uh, dito naman tayo, pagpatuloy lang natin ang ating laban at sigurado papilitin natin at matutupad ang ating mga pangarap. Uh, Mary Ellen Mendoza, Roselier Nicolas, Roy Davao, saludo ako sa iyo, salamat po. Si Brilliata Hainos, good afternoon. Marlon Aparici, Diego Byron Kalomna, Okay, Nene Oka, Antonio Grinho, Jun Kabinbin, Kabunyo, good afternoon, Senator Toto Kausing, Bill Makanyete. Tama po, Tony Toto, Kausing, kaya natin ito. Uh, nga nga ang bumuto sa mga kurap. Uh, Sani, Simi Sorara, Sorara, si Putin, Mabuhay Bunyog, uh, Jun Balagbag, uh, iluklok natin si Toto Kausing sa Senado, music lover, may batas po na nagbabawal. Pagtingin natin ang batas niya panghuli sa mga namimigay ng pera. Edong Makabayan, Leonardo Antone. Okay, hanggang lang muna tayo lahat ngayon at magandang hapon! Bong Rebilla, Erwin Tolpo, Camille Villar, at Martin Tambanoslos, Gengeng, Adik Grumaldes.